positivity rate ay kasalukuyang nasa 1.1% po nitong May 10 hanggang May 10, May 4 hanggang May 10. Habang yung ating pong daily RT-PCR testing output ay kasalukuyang nasa 17,005 test kada araw po. At panghuli nung para sa ating national utilization rates, nasa 15.6 ang ating non-ICU bed utilization rate, habang 15% lamang po ang ICU bed utilization rate. So out of 5,038 po na total COVID-19 admissions at the national level, 12.3% lamang po mga ito ay severe at critical admissions po. Next slide please. Ngayon po, sa slide po nito, nakapagtala po tayo sa linggong ito ng 150 average daily cases ayon po sa onset of symptoms. Good evening, my countrymen. We are here gathered for the nth time in my shout out, city narinig na ka, Ate Miray, because Ate we Minel. have to keep the lines of communications between government and the people always not sometimes, but most of the time, you should know what's happening to our country. We hope to share with you Ate Feli, the events that transpired narinig na ako, press just a few days ago. And there is our sense of hope and optimism that we have elected a set of leaders of the country. Maybe yung lumabas sa survey, yun rin talaga ang I think our generation is very lucky. We are in a situation where the electronics ruled the day, and we have an election that was madali yung counting, the transmission of everything that is needed to complete the election process is almost over. But since there is no, as yet, any statement or proclamation coming from the COMELEC, we would rather just wait until we can congratulate them in the proper time. Ang lakad ko nito sa I'm happy to report to you that yung Pabilia, the Pabilia Memorial Hospital, parang it is actually dedicated doon sa childbirth, yung mga anak. Nandito man si Abdullah, how are you? Salam alaikum. Alaikum salam, sir. Anong nandoon ka man, maganda yung hospital. It's a new building, I think. We added one. Alam mo, sa totoo lang, napunta ako noon nung una. Hindi ako nagpapatawa, hindi rin ako binabastos ko yung persos. Sa isang kwarto, parang factory ng bata. Ate Riguya girl, shout Parang out. ginagawa yung bata doon lang, karaming bata. At any given time, I think there would be some, I don't know, si Abdullah nakaalam niyan. Ito si Yusek Abdullah Dumama Jr., dati itong assigned sa Davao. That's why he's a brother to me. Yung sabi ko, magdagdag tayo ng building dito kasi pero lang, yung nakahilera yung mga kama, pati puro bata, pati nanay.
yung government hospital ito. So, libre, walang bayad. Kaya pwede pa siguro ng mga anak yan ng mga anak kapag harap problema yung susunod. Papaano yun? We have to, ganito yan eh. Ang gobyerno kailangan mag-expand. Alam niyo, because the population is growing and dapat ang ekonomiya also must grow with the population rate. O kasi pag wala, mahirap marami tayong, hindi natin mapigilan eh. If I remember right, ako lang pati si Presidente Ramos na talagang openly campaign for itong family planning. But the church, I don't know what happened. Nandiyan kasi yung Katoliko. And Mas Joey, Ate Fro, shoutout. yung Na Mildred, shoutout. pagpigil, wala, seems to be in conflict with the religious tenets of baka nagkamali ako. Pero karamihan kasi ng mga babae, bigyan mo sabihin mo magpa-ligation. Yun sa mga tamang edad, sa wastong edad na. For those women who have reached almost yung katandaan na paano ba sabihin ito? Hindi na pwedeng pwede nang iligate. Pero yung mga bata, pati ako, ayaw kong how would I say? Ayaw kong iligate yung after 1 or 2. After 1 to 3 dapat boundary na. Even for the young. But you know, ang problema nitong Pilipino, magprangka ako ha. Mahirapan tayo mag-promote ng ligation actually kasi ayaw ng mga husbands, yung mga asawa. Kasi well, it might be true for some but not all. But fundamentally dapat kung magkaroon ng manual, Tita Santos. Tama na. Ate Meg, good morning, Ate Meg Pinay. Yung ligation, itong pills, birth control, ako mismo sa opisina ko, yung drawer ko, marami. Pag may mga babae doon na nakikita ako buntis, ang sabihin ko na pang ilan anak mo. So sabi 4, 5, sabi ko, ito yung supply mo ng birth control after the birth of the child na dinadala mo ngayon. Kasi mahirap magpalaki ng bata at saka yung sitwasyon natin. Karamihan kasi hindi naman mayaman. Always looking up at government for everything. I said, I might have mentioned it somewhere or here. I really tend to forget things like that. Na itong Pilipinas, fundamentally, again, Boss Joe, shoutout, Boss Joe. is feudal Ate Rio, ang setup. Beta Carotin, Hanggang ngayon. Elsie Fatalia, Ate Na ang Annabelle. tao sa Shoutout sa inyo. karamihan, for their needs, even throughout the Philippines, yung hospital, tubig, There is coming. Kalma lang, always kalma. sa government yan. Magpunta doon sa barangay captain, Bonjour, Ate Ana. doesn't have the money, does Ate not Joy even have the Palma, budget Boss Victor. to run a barangay for Boss properly. Raymond, shoutout sa'yo, Boss Raymond. Pupunta yan sa mayor. Then the mayor will make representation Oo nga, in Boss Jojo. Manila. Kalma lang tayo, Karamihan guys. yan doon maghingi sa May something. congressman
governors, Atin yan. mayors, Kakampi natin yan si doon PRD. sa amin, sa national government, kasali na ang Congress. So, lahat ng kailangan ng mga Yan tao, basahin niyo sinabi ni Boss Jojo Tandaan niyo yan guys. kanilang Relax lang lahat, tayo, relax. tubig, outside of the Manila area, ganun ang sitwasyon. Wala Aki, masyadong shoutout sa'yo tubig. Aki Well, itong mga sa Calabarzon, medyo may magana dyan kasi maraming mga factories. It's a growing industrial area over there. Cavite. Ganun. So, the rest, wala masyado. Lahat sa gobyerno. Kaya, lalo na sa mga barangay, feudal talaga. That is why elections are hotly contested. What I'm saying is that magpatayan yan. Kasi ang trabaho nila nakasabit doon sa mayor, governor. And yun, pag natalo yung mayor nila, wala nang hanap buhay. Sa isang barangay, ang may sweldo, barangay captain, kagawad, pati yung mga tanods nila. Itong mga tanods, they play a very crucial role in the fight against the insurgency. Yung mga terorista. Good morning na sa Sil, Ate Lorna Luz. Inaarmasan, pero Miss Jana Batangan. ang policy ng gobyerno noon, ganon. Ate Josephine Malati sa Facebook, shoutout sa inyo palagi. Para isang Nag-glitch na po ako Ate Dora Bolya, shoutout. Ginagamit sige, Boss nila Joey, ng ingat gobyerno, and rightly so, because they are workers of government. Some of them are armed to fight the terrorists, itong mga komunista. Sila yung, as a matter of fact, every day, sabi ko, ulitin ko, every day, aside from yung mga sundalo, pati police, in areas na where there is a strong presence of the communists, mga barangay captains ang mga tanod ang pinapatay. Every day mayroon tayo niyan, sigurado ako. Yung kawawa rin. Ngayong eleksyon, nandoon yung hanap buhay nila, kaya makipagpatayan. Isa yan. Then pag nandoon na, they are at the forefront. Yung iba, by sheer fear of the NPAs, kasi pag hindi ka sympathizer nila, talagang yayariin ka. Papatayin ka talaga. Yung mga tanod na nagamit ng gobyerno, pinapatayin nila yan. Kaya walang alam itong butit na lang the results of the election shows that people really go for a democratic system. Yung mga, ewan ko kung pumasok yung bayan pumasok ba sila? Bayan? Yung mga left. Guys, clue na ni Boss Jojo. Sa inyo. Yung naka-ano dyan sa taas. Ito, Inyong maniwala. clue yan. Basta Kaya kalma tayo. Yan, kung hindi, lukuhin ang gobyerno. Yan ang parang pumasok sila. Kaya itong party list, kailangan alisin na ito ng kung sino presidente na ngayon papasok, it would be as good as any other time to initiate whether to convert Congress into a constituent body or magtawag ng constitutional convention, but which is very expensive to do. We elected people sa Congress. That is why they are called representative. Because they represent a district
sa iba't ibang, yung buong Pilipinas, may mga congressional district. Sinong maano dyan, are deemed really na yung Mamaya representative Ate Annabel, meron na siya comment also about representing the word or the sentiment of the constituents sa congressional area. So, ako, magastos mo yung constitutional convention. I would rather say that we elected them, so we must have the trust in them. No, pag nandoon, sila na ang ngayon na para walang mapolitika. There is really a demand of the moment yung the changes ng constitution. Whether you want to convert it into a federal or ngayon na, umpisa na kaagad. Kasi pag ginawa mo yan, yung patapos ka na, sabihin nila, you want to change some provisions Basahin in niyo the siya sabi ni Boss constitution Jojo. to allow you to It's run a for clue parang ginawa sa akin na pabor si sa Duterte atin kasi gustong another term. in a way, yeah, That's why I pabor said, talaga sa atin. inyo na lang yan. Pero dapat umpisahan na sa bagong Kalma lang tayo. administrasyon. Kailangan Masyado pa maaga. ako, I recommend the abolition of itong party list. Ginagamit although they are a very a few, but still they participate in the government that they wish to destroy. Yan Mitch, ang shoutout katawagan. Mitch. Pumapasok sila sa gobyerno, they participate in the governance process, and yet what they really want is to destroy that government at palitan nila ng kanila. That has always been the simple truth is, gusto nila sirain ang gobyerno para sila ang pumalit. That was the mantra of the communist 53 years ago. And it's Apo, Ate still Josie, the binalik ko lang of ng the konti communist para rebels. mapanood ng buo. Pati na yung nandyan sa, yung mga left na yan, talagang, Nelect, alam good mo ba, morning. wag na tayo magbulahan. Nagkikita tayo sa bukid, magkaibigan tayo. Pero ako, naging presidente. Ate Jensen sa akin, good morning. To protect yung itong gobyerno na ito. Bakit palitan mo ng NPA yung lamok na yung hinawa? Inisturbo ako. So yan, galing tayo sa pamilya, nagpunta tayo dito sa, ganon ang reality. So i-connect ko na lang para hindi kasi tayo para akong teacher. But I seldom talk to you in a class. Para akong nagle-lecture. Ngayon, pinapasa ko na lang sa inyo, papaalis na ako. I'm trying to transfer the gravamen, yung ating existence as a democratic country, the Republic of the Philippines. Yan ang gusto nilang walain. Anong klaseng sabihin nila pasista? Kayo ang pasista. Kailan pa ba ang kami mga opisyal pumayag dyan sa mga abuso? When? Magturo kayo na isang na may nagwala dyan ng mga military na hinayaan namin. Ako, mayor ako. Kailan ako pumayag ng abuso ng mga pulis ko? Ilang beses kayo nakakita dito sa Davao na binubugbog ko talaga yung pulis?
yung atin-atin na lang, mag-umpisa tayo sa maliit pati pamalaki. Ngayon mga presidente ako, kailan ninyo na narinig na pumayag ako ng abuso o nakawan dyan sa pera ng gobyerno? Kaya from Pavilla, napunta tayo sa komunista. So dito tayo, may ano, that inauguration was May 4. We went there, there was a short program and I was able to share my sentiments with them. Especially itong family planning, balik tayo. Sana, you know, for our country, average anak ninyo is about 2. 3 boundary na talaga kayo. Huwag kayong mag-anak ng marami kasi About birth control. Sa ngayon, birth control ang pinag-usap. Akong mayor, nung gustong lahat tayo, gustong pumunta ng mga university sa Manila, yung anak ko si Inday, nag-aaral yan sa San Pedro College because si Pulong na doon, I cannot afford yung dalawa kayo magsabay-sabay. Kung sweldo lang ako, patay. Kaya sabi ko itong magnegosyo. That's why itong enterprising itong partner ko to sa anak kong isa, medyo komportable. Nung na si Pulong na ayaw na mag-aral, sabi ko, uwi ka dito. Si Inday na naman. Mahirap ang buhay. Mahirap ang buhay. Lalo na ngayon. Huwag masyado sobrahan ninyo. Yung mag-anak ng 6, 7, 8 sus Maria. Makainit ng ulo. Kaya ako minsan na napapagalitan ko. I'm sorry, but that is how it is. Nagli-lecture ako nung mayor ako. Huwag na masyadong sobrahan yung anak kasi may pills naman. Ang problema nito, I do not know if it's still the truth dito sa sitwasyon ngayon. So ang mga babae, kasi karamihan Roman Catholics, they sa mga pare, sila, talagang sumusunod sa, wala bang problema yan. Ang aking reality is yung balance na, well, we can produce a population, but we cannot allow it to go basta na lang. Kasi hindi kaya. For an average family, yung sweldo mo, tamang-tama lang talaga, huwag mo nang dagdagan kasi problema. Tingnan mo itong pero itong simbahan, itong ospital na ito, new building, John, bago talaga to, no? Yung luma nasa likod. Bago ito. Yung clip, na lang. Maganda, malinis. Mask. Basta you wear it properly. Yung iba kasi compliance lang. Ang nakakover minsan ang bunganga, ang ilong nakalabas. Tanggalin mo na lang lahat yan. Bakit mag-mask ka pa? Pero yung requirement ng gobyerno sa mask sa tao, nakatulong talaga yan. Ako mismo sabihin ko sa inyo. Nakita ko yung pagsunod natin sa, because it can really prevent
itong yung surge, lalo na lalo. Ngayon, kami dito nagsalita, ako tanggalin ko kasi I cannot communicate with you if I wear a mask because conscious ako masyado and I feel that my words are muffled and I cannot pronounce the words correctly. I feel na yan ang ko. Pero pagkatapos nito, nagmamask ako. Baski sa bahay, natutulog ako, nagmamask ako. Pati mata, pati ilong. I wear a blinder kasi yung kurtina ko noon sa bahay, nipis na. Used to be thick. But over the years, actually, hindi ako nagbibiro, hindi ako nagpapatawad. Yung kurtina Pinaward ko na ate, Ate Josephine. So about mga 18 years na. Walang laba-laba, wala lahat. At manipis na, over time, parang manipis yung light. Yung daylight pumapasok na. So I wear a blinder. At isa pa ito na before I end my presidency, I continue to offer a profound gratitude to our medical professionals, scientists, and frontliners for doing a remarkable job since the start of COVID-19 pandemic. I likewise thank the Filipino people for Sino Miss Jan? Ate Majo, shoutout and for Boss Jesus Ramil, shoutout. protocol. Yan lang talaga. Kung makinig Totoo? kayo sa gobyerno, tapos sundin ninyo hindi naman Patay tayo dyan kung na-hack. sa mga doktor. Wala Dapat talaga mag-recount kung na-hack. Alam ko yung maski na sumunod ka. Okay, shoutout sa 200 viewers natin dyan. Awa ng kapwa mo o makuha mo yung sakit. Yun lang. Pati yung hugas ng kamay. Sabon lang mo nyo. Pati yung hindi na kailangan yung mamamahalin. Yung panlaba lang. Panlaba na, di ba John, pwede na yan. Sabi ni Yusek, dumama okay na. Lang, itong nauso na fist bump, pwede na siguro yan. Matagal pa tayong mabalik sa, ngayon pag naglamano kayo, magtinginan yung tao. Titignan ka ng iba ang tingin sa iyo pag maglamano ka ngayon sa maraming tao. Yung iba, yung maglayo, kaya ba lamanuhin mo, they try to avoid you. Hi, Ate Lynette. Thank you. Now, let's now go to the election. Ate John. It was a peaceful, Ate Red, generally peaceful. Ate Ed, I thank and congratulate the COMELEC, teachers, the military, the police, and the civil society sector, and of course the thousands of volunteers for all the work and handling participation in the conduct of this year's election. Sana yung manalo, i-advance whoever would come out. You have my congratulations well in advance. I am hopeful that you will serve the Philippine people with all your heart and ability and prioritize the welfare of the general public above everything. To the candidates who have failed to secure seats, I thank you as well for your participation in this electoral process. Yung natalo. You may not have won this time, but I hope that you will continue to serve our people in your capacity as leaders of your respective sectors and communities.
More importantly, I thank and congratulate the Filipino people. You made the election successful because you have made your will known by performing your sacred right and duty to vote. Let us continue to support and watch the conflict over the and our society, civil society partners that this will end in a very correct manner and maybe the proclamation of the winners. Ay guys, palike-like naman Ito dyan ng chair namang ah. ano, yung Subscribe sa may mga bagong pasok. glitches, Thank you. glitch. O sabi nila na mga sira na hindi nagbasa ng vote. I hope that Comelec would also find time to investigate just to uh, well disabuse the minds of those na may dayaan. Wala akong nakita sa totoo lang at hindi rin talaga ako papayag ng dayaan. Pero ganun pa man, just to satisfy the doubts of the few of them na para may imbestigahan at na yung result ibigay sa tao kung ano ang nangyari. As we await the final and official results of the proclamation of winners for the remaining seats, let alone continue to participate and watch over the electoral process. Once the will of the people has finally been made known and all the winners have been officially proclaimed, we will begin the important process of transition of power to our new set of leaders. Sinabi ko, I would feel uh, patriotic if uh, yung panahon in the coming days when I shall have to transfer the reins of government to the newly elected president. By noon of June 30, I invite the general public to join me in rallying behind our new elected leaders so we can continue the difficult but rewarding task of building a stronger and more progressive nation. So, yun po ang ano ko, siguro chismis ba ito, Yusek, o ano lang ito. Pero kung gusto mo ng chismis, marami ako. Lahat ang ano, this is a republic of marites na ngayon. Lahat ng tao may chismis. Babae at lalaki. Hindi na noon sa mga babae lang yan. But, kaawa yung mga babae na pangalan marites talaga. Pag sabi doon sa classroom, marites, ganon. Chismosa. Lahat naman. Nang nandito si Executive Secretary. May sabihin ka, Mr. President, I would just like to report on the issuance of an administrative order that calls for the uh, creation of the Presidential Transition Committee, Mr. President. In the past Shout few out weeks, sa we have been 385 preparing viewers the ah. transition of the government to the next Like and share phase. naman and subscribe. Thank you. Recently, we have submitted to the President Tatay ko yan ah. on May 10, 2022, who later approved an Administrative Order 47 that calls for the creation of the Presidential Transition Committee, or the PTC, which will serve as the overall and central coordinator of the national government. The PTC will oversee the implementation of the transition activities of the entire government and see to it that delivery of services to the public remain unhampered. The members of the PTC are yours truly, Mr. President,
who will also function as chairperson, Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin, Department of Finance Secretary Carlos Dominguez, Department of Budget and Management Undersecretary Tina Rose Kanda, and National Economic and Development Authority Secretary Carl Chua. We will work closely with the representatives of the incoming administration to ensure a peaceful and orderly transfer of power. Since we still have no proclaimed winner, official talks need to be put on hold for the moment. But preparation on our end need to begin. We, after all, have more work to do. Administrative Order 47 directs all departments, bureaus, and instrumentalities of government to create their own Mami internal Kulot, personnel hihintayin namin practices umunlad ang bansa. which will support the Sige, PTC walang problema. in overseeing the proper Tingnan natin, conduct of projects Congrats sa and inyo, congrats sa inyo. continuous operation of their offices during the transition period. We assure the public that within the coming weeks, the entire executive branch Oo nga, Ate Jennifer, wala will naman tayong continue magawa to na eh. perform and dispense Buti ko necessary magka-manual. but ready to turn over the reins to the next president. It is the goal of the PTC to ensure a smooth and seamless transition. I-PM mo na lang ako, while Boss ensuring Jesus, sa continued Facebook. and efficient Ayun o, nasa screen o, sa delivery of taas. public Facebook service. ko, Thank you. page ko yan. PM mo. Thank you, Secretary Mitchell Diaz. Oo nga, Ate Alam mo, Annabel. siya parang talagang little president because siya yung Morning, Tol lahat Jero. ng mag-prepare kung anong pirmahan ko, kung ano ang gawin ko. Siya yon yung opisina niya. So, siya rin ang pag-handle doon sa yung transition na magawa where I would welcome the president, kung sino man yan, di doon sa Malacanang. But it would be good for us to meet itong, well, hindi naman lahat, pero select members of the committee or maybe yung lahat. Pareha sila, Alan, walang lesser dyan. We should have about one or Yung two pula. meetings dahil dito Lola, shout sa out. fallout sa Ukraine. It has affected, alam mo yung langis is a very dynamic thing from the time it is what is sucked from the bowels of the earth palabas until dumating dito sa mga end users. Maraming it's a very dynamic thing and so many problems to solve. Ngayon, ang gera sa Ukraine might be an attrition 1. Attrition is patagalan ng patayan lahat hanggang doon sa lahat ng sundalo mamatay. Yung an attrition, balos ganti-ganti, yan ang tawag niyan. And it could last long Ganti-ganti talaga yan, Pangulong it could Duterte. be over kung si Putin ang magbitaw. Ang problema nito kasi, ang Ukraine hindi napapayag ng ganito lang na mag-ariglo tayo. Kasi ang Ukraine, sinira talaga lahat. Lahat ng buildings, residential or commercial, talagang, so bago ang ariglo nito, bilyon ang hingiin kung magbayad ang Russia. The stumbling block there is the damage that was inflicted on a country. Almost all of the buildings there may tama cannot be utilized anymore. You cannot use it.
You have to buakin mo yan tapos buong yan ang isa diyan. Hindi na papayag ang Ukraine ng ariglo. Kung mag-ariglo man, may guarantee na the money is there to rebuild the entire country. Ang Russia is suffering from an economic yung seryoso talaga na problema because lahat ng mga negosyo, lahat ng pati bangko, hindi sila makatransact ng business. Nag-withdraw na ang lahat ng mga investors. At may mga nag-withdraw na, bumaba yung percentage ng investors ng Pinas. Almost it has umiikot na pababa. Ang problema nito, kung saan sila maghanap ng pera, ang problema nito, kung si Putin ay magsabi na tapusin na natin ito, let us use the nuclear. Yung nuclear bomb ho. Naku po, wag naman nuclear. Ako, Ate Melissa, shoutout sa'yo Japan. Wag naman nuclear. Damay mga nakapalibot na bansa. Patay wala, malinis. Nakita mo yung picture sa Hiroshima pa si Nagasaki. It was almost like a desert. Walang pati kahoy, wala. Yun, yun noon yung 1945. Now, isa lang yun, dalawa. Or maybe meron pang 3 or 4. But it could not be more than siguro 7 or 10. Pero ngayon ito, Russia has about 1,000 bomba na gano'n. 6,000? Wala na. Pag 6,000, pag-usapan natin, bago sana. Kaya ako apurado matapos. Baka akala niyo gusto ko doon. Nag-aapura ako matapos kasi magprangka ako sa inyo. Kung ano talaga, wala na. Magtanong kayo, wala na. Tanungin mo ako, how about sino pang matira? Wala na. Yan lang talagang, pag nagkamali itong si Putin, delikado tayong lahat. Sinabi ko, kita niyo yan? Ayaw nito hindi. Tatamaan yung share prices ng ABS-CBN bumaba ng 22%. Participation of countries allied with Russia. Yung holdings 21%. Yung GMA 18% ang binaba. The nuclear. Ito tumaas, Araneta Properties. Asawa ni The Junior Araneta. So alam niyo na. May mga Amerikano is being used to refuel the planes. Galing Guam, mag-refuel yan, tapos ikot dito papuntang Russia. Russia is a big country. Meron siyang beach na facing the Pacific. May beach rin siya na beach. Dagat. May lupa niya nakaharap sa Pacific, pati nakaharap sa Atlantic. Yun ang istorya dyan. So, ewan ko kung it would be the proper time to, but we have to talk. Kung sakali dadating yan, ako, I pray, hindi ako nagdadasal, actually, totoo yan, hindi ako nagdadasal. Except now, na wag lang sana, wag kami sa Diyos. Wag lang sana magkamali ang kasi wala na. Mabuti magprangka ako kasi kung magdating, lahat nakaintindi ng gera pati nuclear.
consequence. Alam natin ito lahat. Huwag na tayong magbulahan. Delikado ito. Ito kailangan na pag-usapan lang kung ano lang ang magawa ng gobyerno. Pupunta na tayo doon sa buti pa sa tapos na yan. Total kung magdating yan na hindi na kayo makauwi sa Maynila. Dito na lang. Paano na lang yan? Magandang gabi po, Mr. President, Executive Secretary Bingbong Migueltea, Senator Bongo, pero Cabinet members. Report ko lang Ate po Lloyda, ang congrats, ating panalo po kayo. eleksyon ng May 9. At sisimulan ko po yung report dito po sa ginawa natin mga checkpoint na kung saan Congrats sa mga nanalo. violations. Meron pong reported na 3,004 gun ban violation at nakapag-aresto po tayo ng 3,191. Ate Malut, good morning. Nakapag-confiscate tayo ng 2,475 firearms, 1,000 Ate Ohel, good morning. deadly weapons. At winawarningan po natin ating mga kababayan na hanggang June 8 pa po ang ating pag-enforce ng gun ban violations. Next slide please. Ito po Mr. President, gusto ko lang pong ipakita na itong nakaraang eleksyon ay masasabi po natin na relatively peaceful at orderly kung ito po ay kukumpara natin sa halalang naganap noong 2010, 2016. Check boss, Lisa sa Dito check. po sa chart nakikita natin na 166 ang validated election-related incidents. Noong pong 2016 ay 133 election-related incidents. At ngayon pong 2022 ay 16 lamang ang ating validated ERIs. At ito po ay nangyari sa Region 1, Region 3, Region 9, Region 10, at sa Cordillera Administrative Region. Totaling 16. Ito po ay naganap mula nagsimula ang election period ng January 9 hanggang bago dumating ang eleksyon. Next slide please. At sa mismong araw po ng eleksyon, Mr. President, ito po ay noong May 9, nakapag-register tayo ng 27 incidents. Mataas kasi Ate Lea ang tinaas tapos binaba. Merong Kaya medyo alam mo na. incident sa areas ng Albay, Negros Oriental, Cotabato City, tatlo sa Mindanao. Pero congrats pa rin guys sa sa mga nanalo. Sana ay merong matupad nyo lahat ng mga pinangako nyo. dalawa sa Mindanao at isa sa Cotabato. Dalawang reported ballot snatching sa Lanao Sur at sa Basilan. Meron din commotion na naganap sa Maguindanao, Camarines Sur, Lanao at Tawi-Tawi. Meron pong mga pumasok sa loob ng precinct, tinatawag natin na physical assault. Ito po ay tatlo naganap, isa sa Batangas, isa sa Maguindanao, at isa sa Abra. Stripping incident naman sa Basilan at destruction ng dalawang vote counting machine na naganap sa Lanao del Sur. So 27 insidente nagresulta sa 7 patay at 33 injured. Sige boss Bern, Pero sige boss. sa ating pong validation, 6 lamang ang suspected na election-related incident po sa araw ng halalan noong May 9. Kaya masasabi po natin na natapos po ang ating eleksyon at wala rin pong reported na anumang failure of election sa anumang presinto sa buong Pilipinas. Next slide please. Dito naman po sa report ng vote buying mula po January 1 hanggang May 9, 2022, nakapagtala tayo ng 245 reported vote buying incident at merong 41 suspect. Out of the 245 incident, 25 po rito ang nakuha natin ng mga ebidensya
na-validate natin at ang 2 po ay under investigation. Ang 4 ay nai-refer na sa prosecution office at ang isa ay na-file na sa korte. Patuloy pa rin tayo naghahanap ng mga ebidensya sa iba pang mga vote buying incident. Sa ngayon po ay 28 ang ating naaresto at 13 pa ang kasalukuyang pinaghahanap. Congrats, At congrats sa marami mananalo. Mr. President, na sa mga permit to campaign na inilabas ng NPA ay Hindi pa boss Jesus, mamaya. na pumatol dito o nagbigay ng pera o resources sa CPP-NPA. Next slide, please. Sa ating pong recorded violation ng community health protocols, nakita po na medyo tumaas ng konti ang violation sa not wearing mask. Ito po ay 5.52% at merong 31,819 violation. Wala namang natalang violation sa mass gathering at tumaas ng konti sa no physical distancing, about 24.21%. Next slide, please. Sa ating pong kampanya laban sa illegal na droga, bagamat nagkaroon tayo ng election, meron pa rin tayong mga operation ginawa kontra illegal drugs. Meron tayong 566 total operations. Out of this ay 397 po ang bypass operation. 14 ang nagsurrender. Ate Leticia, Ate Victoria, Ate Nilda, Ate Rosa, Linda, shout out Isa sa naman inyo. ang nasawi sa ating anti-drug operations. All in all po, Dan Moises, good ay, morning sa'yo, kahit isa basher ka. tayo ng marijuana at shabu amounting to 76,830,836 pesos. Patuloy pa rin Ewan po ko, tayo Charbel. sa gawa ng ating kampanya laban sa illegal na droga. Yan lamang po ang aking may report, Mr. President. Maraming salamat po. Salamat, Secretary Anyo. As you would see, na makita naman ninyo that we continue to suffer the drug problem. Hindi ito matatapos kasi sabi ko yung the lure of billions. Yan ang pinili ng mga tao, guys. Mga negosyante nito, mga trafficking, drug lords. I hope that wag lang sana Opo, think positive lang tayo, guys. magsali uli itong mga Hindi pa tapos ang laban. Hindi naman ako nag-warning kasi paalis na ako. Ang pakiusap mo lang yung mga mayors to be true to the governors and all of the officials, especially those elected by the people. Do not violate the trust that the people has reposed on us. Kasi lalo na yung sa droga. Mahirap. Noon nga, sabi mo, milyon-milyon, ngayon, bilyon-bilyon na. Ang market nito is, kaya ito talaga, it has to be a war. Hindi ito sabihin mo, special operation ng police o military. It cannot be because this thing is a very sinister and virulent activity that would affect the life of a nation. Mahirap ito. Alam ninyo yan. At ako, nung presidente ako ngayon, hanggang ngayon, hindi talaga ako papayag. Ang alam ng nakakasi ninyo, if you are not, if there is no interdiction by government, yung mga mahuli kayo tapos o makalusot kayo once, twice, thrice, and you continue, I said, to kung anong tawag ko, basta ito, I would say, and I would insist, Mare, di naman. tail end sa Nod lang sila. ko na tama ang ko. Tama talaga ang ginawa ko. Hindi ako atras, no apologies, no, wala ako. Basta ang akin, tama yung ginawa ko. At hindi rin ako papayag, baski na civilian ako,
Kung mayroon diyang ano, di magsumbong ako doon sa pulis na o sa PDEA, do something about it kasi mayroong problema. But I would insist on a continuance of the drug war. Hindi ito pwede madala itong istorya nito. Kita mo, huli na huli ang pulis, hindi naman matatapos because of the money. The money that they would get or earn by doing drugs. Ang problema nito, sabi ko, ang Pilipino. At saka yung mga bata, kita mo yung isang addict, sabi ng asawa niya, droga ng droga yung asawa ko. Yung hinampas yung bata sa simento. Putang ina. Uy, grabe yun. Napanood niyo ba yun? Alam mo, Pasting ganito ama yan. yun. You know that itong sindikato, papasok talaga because you cannot play drugs, import, or sell, or distribute shabu without an apparatus o organization. So galing doon sa nag-import, nag-distribute, then naghulog doon sa baba, sa mga basurero. Yung basurero is yung peddlers. You know, you have to be very, itong mga abogado, human rights, in a conspiracy, the act of one is the act of all. Pareho ang sentensya niya. Yung nag-import, pati yung nagpabili dyan sa baba, pareho kayo. You are guilty of a simple crime of importation of drug. Kaya magsabi kayo sa baba na ano, at sinabi ninyo na yung mga drug lords, huwag mo ninyong bulahin yung sarili nyo. Nakikita naman ninyo, mga mayor, pati barangay captains na madidisgrasya talaga kayo. Ay sinabi ko noon, sirain mo talaga bayan ko. Hindi ako papayag ng ganun. Kawawa yung mga bata na malulung dyan sa... I hope that the next administration would be maybe a stronger pressure sa ginawa ko, mas mabuti. Pabalik-balik yung droga eh. Di talaga ano. Every time mag-usap kami to talk to the people, there is always a segment of the program where the secretary of sa DILJ mag-report because the police organization is under General Anyo, Secretary Anyo. So marami talaga tayong law enforcement. So there are always maybe operations that should be made public. And one of them is nakikita ninyo, and it could be billions. In terms of money, it's billions of it. Ang masira ng Pilipino diyan, thousands. Sabi ko nga, ako, pag week ang susunod na leader natin, tapos na babalik ang drugs. Senator De La Rosa, Lalala ulit. was the PNP chief. Kaya sana Ang nangyari, pagputihin ang susunod na presidente. Nag-surrender in mass. Lahat nag-surrender. Puro payat, puro walang... Tapos, yung nag-surrender na nakita ng Pilipino was just the occurrence that dito sa Manila area. It did not include, or there was no separate maybe program to
Guys, time out nyo lang, huwag nyo block. Time out nyo lang. Ang mga outside of Manila area, sige pa rin. Hindi kasali doon sa nakikita ninyo. Yun, Sa ginubatan ako, Boss Jesus. dito lang sa Greater Manila area. O how about the cities and provinces? Wala. Ayan yung mayon sa likod, Boss Jesus. Mayon sa likod. Kaya kung ikaw, ako, kung tanga-tanga ako na presidente, papayag lang ako. Sinabi ko naman noon yan, sa umpisa pa lang, pagka-upo-upo ko. I did not know that I was fighting my own government. Mga police, customs, lahat. Pati ang nasa gobyerno, lahat. So kung hindi mo ganunin, talagang hindi mo budyakan yung mga, they will flourish. And they will continue to make the people suffer. Si Dumama. Yes, sir. Pero po ako kung napag-utusan po ako magandang Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang gabi po, Mr. President, Mayor. Sa ngalan po ng at saka sa atin pong mga kagalang-galang na miyembro ng Pagkete. Sa ngalan po ng Secretary Francisco T. Duterte III, sa pagkakataon po ito, ako ay mag-uulat tungkol sa pinakabagong updates para sa ating COVID-19 response at iba pong paalaala galing sa Department of Health. Next slide, please. Dali lang po. So, meron po tayo nitong mga nakalipas na Mayo po, May 5 hanggang 11 ngayon, 2022. May nadagdag po tayong 1,053 na bagong kaso o katumbas ng 150 na kaso kada araw. Mas mababa po ito kumpara sa naitalang kaso para sa Abril 28 hanggang Mayo 4 po, na 1,348 cases at may 192 daily cases po ang average. Sa araw na ito, tayo po ay may karagdagang 109 cases lamang. Sa 1,553 po nakaragdagang kaso sa linggong ito, ang datos po ay nasa Bustada, good morning, Bustada. Thank you sa gawing pag-drop by po. 437 mula Thank you, po sa Bustada. NCR, 139 mula po sa Region 4A, 113 sa Region 3 at Ako po sila sa 364 sa natitirang mga rehiyon. Meron pong 14 na naidagdag na severe and critical case sa Talaan. Ang current cumulative case fatality rate po natin ay nasa 1.6%. So, nakapagtala rin po tayo ng Thank you, Boss Dada. 417 recoveries para sa linggong ito. Sa kabuuan, medyo mataas po yung ating pambansang cumulative recovery rate, which is 98.27%. Ang ating pong national 7-day moving average positivity rate ay kasalukuyang nasa 1.1% po nitong May 10 hanggang May 10, May 4 hanggang May 10. Habang yung ating pong daily RT-PCR testing output ay kasalukuyang nasa 17,005 test kada araw po. At panghuli nung para sa ating national utilization rates, nasa 15.6 ang ating non-ICU bed utilization rate, habang 15% lamang po ang ICU bed utilization rate. So out of 5,038 po na total COVID-19 admissions at the national level, 12.3% lamang po mga ito ay severe at critical admissions po. Next slide, please. Ngayon po, sa slide po nito, nakapagtala po tayo sa linggong ito ng 150 average daily cases ayon po sa onset of symptoms. Mas mababa po ito ng 22% sa ating average na 192 cases per day noong April 28 hanggang May. Of course, Sa NCR naman, nakapagtala tayo ng 62 average daily cases ayon sa onset ng symptoms sa linggong ito. Mas mababa po ito ng
20% kumpara sa ating average. Matches Boss Dada. Taba lang sa akin. Noong April 28, A4. Uli, ang paalala po ng Department of Health ay habang mababa po ang mga kaso, samantalayin po sana natin ito natin mga kababayan. Magpapakuna na po para sa hindi pa nakatanggap ng primary dose sa series at magpapusta rin naman tayo once tayo ay eligible na. COVID naman talagang po balik tayo tapos na election. magtayo ng panibagong pagtaas ng kaso mga kababayan. Next slide please. Well, sa slide nito, Mr. President, Mayor, na-stream po namin gamitin ang upang pasalamatan yung ating mga healthcare workers. Ang Republic Act na 10069 o Health Workers Day Act ay nagdeklara na ang May 7 ng bawat taon ay special working holiday po upang bigyan pagkilala Good morning. ang ginagampanan ng ating mga healthcare workers sa pagbigay ng serbisyong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Nagpapasalamat po ang Department of Health kasama iba pang ahensya ng gobyerno sa sakripisyo ng bawat healthcare workers sa ating bansa. Napakahalaga rin po ito, Mr. President Mayor, ng inyong paglagda sa Republic Act 11712 o yung Public Health Emergency Benefits and Allowances for Healthcare Workers Act na magbibigay ng tamang pagkilala o kompensasyon sa ating mga healthcare workers. Mahal na Mayor, Mr. President. Next slide please. Panghuli po, pinagdiriwan natin ngayon yung buwan ng Mayo, ang Road Safety Month na may temang Walk, Bike, Ride for a Healthy Pilipinas. Ito ay base sa Presidential Proclamation number 115-A. So layunin din po natin, Mr. President, Mayor, na isulong ang kaligtasan ng mga tao sa kalsada at itaas ang kamalayan ukol dito at sa epekto dito sa kalusugan at sa ekonomiya. Pati na rin po yung responsableng paggamit ng kalsada. So binibigyan po natin ng paalala yung ating mga drivers at riders na gawin ang mga sumusunod na mga healthy road habits. One po, yung wear your helmet and buckle up, pagsuot ng helmet para sa mga bikers, seatbelt naman po para sa mga drivers and passengers ng mga sasakyan, at child restraint pag may batang kasama. Number 2, don't drink and drive. Iwasan po ang pagmamaneho kapag nakainom. Number 3, eyes up, don't text and drive. Ang konsentrasyon natin ay dapat sa pagmamaneho at kalsada. Pang-apat po, drive at the proper pace. Alamin ang speed limit sa kalsada. Huli, know the traffic signs and signals. Iwasan po ang aksidente at pagtukoy at pagsunod sa pagtukoy at pagsunod sa tamang road signs and signals po. Ito yung pinakahuling summary sa kabuuan po, Mr. President, our Mayor. Ang Pilipinas at karamihan sa rehiyon ay nanatiling nasa minimal risk lamang po habang ang regions 4B, 5 at 8 ay nasa low risk classification. Ang naitalang na bahagyang pagtaas ng mga kaso ay hindi pa nakaapekto sa healthcare utilization rate po natin ng bansa, maging yung sa mga region at nananatiling nasa low risk po lahat yung ating utilization rate. Pangalawa po, uli kami ay walang sawang nananawagan sa mga hindi pa nagpapabakuna at nagpapabooster na kuhanin na po natin sa lalong madaling panahon. Mababa man ang ating mga kaso, nandito pa rin po ang banta ng COVID-19 at ang malubhang epekto nito, lalo na sa mga unvaccinated. Iniudyok din namin ng mga lokal na pamahalaan na palawigin ang ating COVID-19 vaccination program upang may paabot natin ito sa lahat ng ating mga kababayan. Maraming salamat po, Mr. President, Mayor. Yun lamang po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat rin sa iyong report, Yusek Dumama. May tanong lang ako. There are sectors who have raised the possibility na magkakaroon ng surge in the future because of the events that transpired, especially during the rallies
during the election time, walang walang itong the distancing and everything were practically ignored because in pursuit really of to have an election Expected na that is natin to free guys. and Pagkatapos everybody ng is election, allowed COVID to ang talk focus. and listen. Expected na to. Manangin, baka nagkaanon sila, they are raising the fears that there might be a surge in the future. Because itong rally, makikita mo talagang dikit-dikit. So, uh, s- how do you respond to that uh, sa nangyari yung election? Especially Ayun, yung distancing. yes, totoo po kayo. Marami po tayo napapansin ngayon na mukhang nakakalimutan na natin yung minimum public standards, lalong-lalo na yung distancing. Yung home masking, mukhang maganda yung naging sitwasyon, pero para po sa Department of Health, tuloy-tuloy pa rin po yung mga surveillance natin para sa kung in kaso may umusbong na iba't ibang variant at magkaroon ng surge sa mahal na Pangulo. Meron po tayong mga balita at alam na po siguro ninyo yon na confirm na po na nakapasok na po yung sa ating bansa yung Omicron variant. Pero kayang-kaya ho natin to pagka magtulong-tulong at lalong-lalo ang pinakahuling maging mensahe natin po dito ay hinikayat namin yung natin lahat na kumpletuhin yung primary series at mag-booster ako kung eligible. Alam po natin na ang bakuna lamang ang magpabigay sa atin protection sa mga ganitong pagkakataon, sa mga sub-variants ng Omicron at sa mga pag-akyat ng kaso. Tayo rin po ay magiging vigilant sa pagbantay sa anumang pagkakataon na magkaroon po tayo ng surge. Lamang po ang ating gobyerno dahil handang-handa po tayong harapin ito kung sakaling magkaroon. Sana po ay hindi naman. You know, we join in your narrative doon sa pagpasalamat sa lahat na who participated in the fight against COVID. So wala naman siguro tayong except we are all excited, eager to hear the report that mayroon ng clear winners and you can set the stage for the eventual tawag nila transfer of power, transition. So ako rin, maligaya rin ako na nakapaghinga na ako kasi problema na marami. At maibigay ko na yan sa sunod na presidente. Wag lang sana to. What really can spoil the national life of every country is the one that's happening now in Ukraine. Medyo the enormity of the destruction actually is appalling to any person. Manood ka ng looking at on TV and other medium of nakita ang destruction. And also, kita rin natin that sige pa yung away despite the fact that the military all over are of the view that Russia got a bloody nose there sa campaign nila. Yan lang. Magdasalan tayo na wag sana yung kinatakutan natin. Good morning, Rene. We cannot afford it, even if we are just a bystander. Because even now, there is no telling when the increases
of gasoline and fuel, lahat will stabilize. Walang makasabi ngayon na mamahal ng mamahal yan. Ayaw ninyo sa hindi. Hindi natin kontrolado. If you don't want to use the fuel, then if you do not want to pay, we might as well just stop the importation. And kung ginawa natin yan, the wheels of governance and everything will stop, and the Filipinos will suffer. We have to import, but there is no guarantee, I said, that these increases will stop and everything would stabilize. No one can say with certainty what would be the tomorrow of the situation that we are in right now. Just a sort of a narratives natin just to keep the people abreast with the developments of the world. Basta guys, time out lang guys, time out. Sa mundo natin. CES na lang, we will have one meeting. Hanggang di tayo minumura, time out. If you want to nagmura attendance of all the cabinet members, baka may masabi rin sila na gusto nilang everybody can give his pero sa akin ang importante is the law and order. Whatever happens, law and order. Hindi ako nagagamit ng peace and order. Peace has nothing to do. Yung importante in a society is there is peace actually when there is law and order. Order, yung magsabi yung sa klase, order. Meaning to say, you know, we begin to we stop chatting and listen to what is being lectured by the teacher to us. Yan ang order. Law, tapos order. Then we will have peace. Yung peace and order, that's a palagay ko, it does not fit into the actual event that we would like to see. Mayroon tayong peace, but if there is a law and order. Muso, good morning. Drugs. Talagang, of course, hindi ko talaga, alam mo, sa totoo lang, yung mga marunong yan mga boss. Halos naubos naman yun sila. Bakit? Mayroon naman bago. Yung lieutenant, siya na naman ang mag-take over. Kung patay na yung drug lord, mayroon yan. Yung mga utusan niya, yun naman ang, it's a never-ending story itong drugs sa Mexico. Transshipment, it's either the Philippines ang ginagamit dito towards Asia or Philippines being a transshipment for doon naman sa Mexico. Hindi na sila masyado ng ano ngayon, heroin, kasi madali ano pa yung unless lalaki yung makikita doon sa taas na yung mga marijuana plantations. Hindi naman masyado ang kanila shabu because it can be cooked even at your own backyard. So America is suffering from that. Makita mo lang San Francisco, makita mo mga tao doon naglalakad parang zombie.
And yet, countries who are fighting ditong drug problem, tignan mo muna ninyo. I'd like to the human rights. Tignan ninyo mabuti ang sitwasyon. Sinabi ko sa iyo, if you want to destroy a family or if you want to see a family being dysfunctional, huwag mo lang droga. Kita mo naman ang ginagawa. Putulan yung asawa ng ulo, ihampas yung bata sa simento. Tapos gusto ninyo akong I would say, Mayor o Mr. President, amen. Huwag na kasi baka yung human rights, sugal talaga ito. This is really, sinusugal ko talaga yung kaluluwa ko dito. Gaganti yung mga putang inang yun. Pero sabi ko na, that was the deal. Stop it. Gaya ng sinasabi ko sa human rights, lahat, pare, pati madre, you want to stop, then you advise them to drop the gun and drop the drugs, let go of them, and tomorrow there will be a very peaceful Philippines. Sigurado yan. Basta bitawan mo na yung armas mo for the terrorist. Terrorist naman talaga. A terrorist as defined by law. And we have the weapons now, particularly an important one is the law that yung Terrorism Act. It has passed the scrutiny of the Supreme Court and it's legal and government will pursue itong mga terrorists hanggang until the law catches up with them. And if they are, sabi ko nga, huwag na kayong magpakorne. Maglaban kayo, magdala kayo ng baril, makipaglaban kayo sa gobyerno, kung mamatay kayo, human rights, ano bang klase? Sa gera, walang human rights. The imponderables of what will happen in a war on the ground. Kumpadre, shoutout kumpadre. Hindi mo maano kung ano. Ate Adrenaline, shoutout. Violation of human rights kung may mamatay. Boss Pinoy, shoutout. Yung Ate mga Liza. terrorista from the academy, they joined Sige, Ate Rio. different See you later. branches of the Philippines. Tapos mamatay, magsyagit yung nanay, human rights. Human rights. Sabihin mo nyo sa mga anak ninyo, kung hindi na nag-aaral yan at nawawala na, kung alam ninyo may alam mo man kung ang bata, if you are the parents, alam mo kung ano ang asta ng bata, alam mo na that there's something wrong. Maging bukal yan, the discontent that they try to. Of course, we have problems. Wala akong nagsabi na wala tayong problema. This is not heaven. We will have problems. Plenty to come in the coming years. Maybe hanggang for all time. As long as there is a society and there is the constituency of people, there will always be crime and criminality. Sabi ko, ang problema nito para sa akin, yung droga. Kasi ang the resultant consequence, they destroy the family. Wala talaga. Dysfunctional ang Pilipinas. That we cannot allow.
I'm sure na itong we are gathered here, wala ditong isa na magsabi na we cannot be softy dito. No? Treat them with walang katapusan. Ang trabaho sa gobyerno at talaga siguro bago ako mag-alis makatapos lang tayo ng mga 3 na o 5 drug lords. Gusto ko patay. Ayaw ko ng buhay. Gusto ko makita mga drug lords. Lumaban kayo pag dumating na ang pulis. I urge you to fight it out. I would tell the co-workers in government, we have to gamble. We have to fight them. At kung mag-fight man tayo, patayin na lang ninyo. Itong mga drogang ito. Ito, 76 million. Itong nakita lang ninyo sa araw na to. Well, I hope that I am not asking for understanding. I might be very clear on this. Nagsasalita ako, hindi ako nakikiusap sa inyo na intindihin ninyo kami. O ako na lang. Kasi sabi ko, I take full responsibility sa nangyayari dyan sa war on drugs. As long as they do itong mga the enforcement people do it in accordance with the law. 2 weeks ago, I think. It was 2 weeks or 3 weeks ago. May namatay na ng police na itong hulihan by basta gone wrong. Naunahan niya. Kaya sabi ko sa mga police, huwag kayong magpauna. Treat every drug, whatever, armed. Kasi sabi ko talaga, noon pa yan, may mga pangsaksak yan o may baril yan. Maniwala, yan ang kultura ng the subculture of the drug problem is that, it's the main, part of the main problem is that they are always armed with deadly weapons. Kasi magdala yan sila ng mga armas, pati baril. For what? Kasi kung magkahulihan o maano sila, they are cornered in one and they would choose to fight it out. Yan, kaya sila nagdadala ng baril. Kaya mayroon karami kong pulis na matay. Hindi mo ba na itong pulis, may pamilya, magtrabaho, tapos maghanap ng mga kriminal kasi inuutusan sila. Magsabi ako noon, halika nga sandali. Yung area mo, sabi ko, yung jurisdictional authority mo dyan sa bandang marami kang droga. Trabaho ka. Ayaw mo magtrabaho, kung wala kang performance, palitan kita. So, yung pobreng pulis talaga, maghanap. Sabi ko na sa inyo, baka yung nung nakita kong isang footage dito, yung nakuha ng video, na ang pulis may armas, yung adik, may kutsilyo, naabutan pa niya yung pulis, napatay pa niya yung pulis. Ang pulis kasi nagdadalawang isip kung babaril ba siya o. Sabi ko, pag nakahawak yan ng lethal, a knife can kill you. Mind you. Yeah. Basta yung pagkapkapin mo, hanggang dito sa hita. Yung iba sa hita na yung parang yung manipis na pangsaksak. Dito hindi dito sa taas. Sa pantalon.
Alam ko kasi mayor ako. Every accomplishment ng police, pinupuntahan ko, na-congratulate ko pa. Kaya itong sabi patay, Duterte patayan ng yan. Talaga, totoo yan. Pag nandiyan pa yan, droga, ganun talaga. Live to kanina, June live to kanina. Drop the gun, kung NPA Binalik ka, ko na lang konti. drop the Patapos na rin gun. to. Tumalikod ka, umuwi ka sa bahay, so wala tayong problema. Ang human rights, makapaghinga rin. Walang pulis mamatay. Iba ito, mga karnaping, kidnappers, ayan. Isa rin yan. Yung mag-rape ng bata tapos patayin o mag-rape ng babae tapos patayin. How do you, ito ngayon sa droga, yung hinampas niya yung anak niya simento, tapos high siya sa drugs. Problema yan. Because kung magsabi ang doktor na he was out of his mind, then you cannot infer criminal intent. Hindi mo masabi, talagang intention na. Sabihin ng, kung ang mga doktor, sabi, wala yan sa isip. At that time of sa high siya sa drugs, he was not in his right senses. And that could be a very valid. Yan ang laro ng droga. Pag magsabi ang doktor na buang yan, wala sa isip yan, pwede pa ma-acquit. Totoo, tanong kayo ng mga abogado. Pag magsabi ang doktor ng ganun, o may mga mayaman tapos kabayad ng doktor, yung mahirap, problema ninyo yan pag pumasok kayo. Yan ang laro. Yung milyon dito, sira na yung mga pamilya nila. Yung sa probinsya, dysfunctional din lahat na. Kung ang presidente, ganun man lang rin ang gawain mo sa bayan ko, yan ang magpatayan tayo. Yan talaga ang totoo. Huminto kayo, ayawan ko yung susunod sa akin. Pero I'm sure that the police and the military will not allow it. Hindi ko naman, I'm not trying to preempt the next administration. Pero I'm sure that the military and police and the PDEA and everybody would not allow this country to turn over. Yan lang ang masasabi ko. Nag-iisip ako habang yung gusto kong, marami akong kikwento sa inyo. Paalis na nga ako. Ma-unload ko yung ang nasa loob ko. Pero itong droga is really a concern na sa isip ko palagi. Itong police, pati military, itong guarantee ko sa inyo. Makinig kayo. Pag napasubo kayo, hindi na ako presidente, but napasubo kayo doing your duty sa trabaho lang, huwag kayong matakot. Kung wala kayong makuhang abogado, ako ang pupunta sa korte para sa inyo. I will not, trial is para na sa bata, but I will be there to protect you. Basta trabaho lang kayo, huwag kayong matakot. Pag kayo tapos you are accused falsely, file the case kasi may namatay,
tapos nawalaan kayo ng hanap buhay, palamin mo lang ako. So, yun na guys. PJ na Herbert Dumaga. Sorry. sorry guys. Ano lang talaga, kailangan natin update rin. So, yun. Yung mga naiinis, nagagalit kay Pangulong Duterte, in time po, meron plano ang Diyos. Meron plano ang Diyos. Kaya, kung pwede, kalma muna tayo. Nagising na anak ko. Mamaya ulit. Bye-bye. Thank you sa mga nag-stay. Thank you sa nag-like, pa-share, subscribe. Nagising yung anak. Bye. Thank you sa support ha. Mamaya ulit. June, nagising.